Yo, what's up everybody? It's your main man again, PS5. And today, meron tayong bagong unbox, which is kailangan na kailangan, lalo na mga naglo-long rides. So, oh my goodness. Ito yung, oh my gulay in Chinese. Ito yung Xiaomi Mijia portable air compressor 1S. Ito yung bagong version. So as you can see here, pwede siya sa bikes, sa scooter or motorcycle, sasakyan pwede, bola pwede. Yeah. So buksan natin, sealed pa mga kaibigan. Okay na. Yun, out of the box. Ooh. Wala siya. Wala siyang English manual, so yun lang yung disadvantage, I think. The Chinese. Ano pang laman? Ito. Valve. Tire valve. Okay. So, yung pang para sa bola or volleyball. Meron pa isa. Carrying case ata ito. Carrying case lang. Yun lang. Walang naman. Dito siya, guys. Ito yung charging niya sa ilalim. Yan, USB-C. Very good. Kasi usually ngayon, puro USB-C na. Ito yung para sa okay. Automatic nag-on siya kapag tinatanggal dito. Yan, 35 PSI mga kaibigan. Ito, may flashlight. Flashlight pala yun. Flashlight, diba? Flashlight. Hindi man siya super bright, pero most likely nagagamit mo yun pag madilim. Meron siyang blinker. Okay, may mga preset siya, guys. So ito, pag pinindot mo ito, mag-change ng preset. For example, bike, scooter, 4 wheels, sasakyan, bola. Ito yung parang general. So general lang tayo kasi alam naman natin kung anong PSI yung gagamitin. So for example, sa sasakyan ko is I think 36 sa harap, 32 sa likod. So, ang ganun. At mag start and stop, ito lang ata sa gitna. Try natin. 32. So, yun, mag start and stop. So, testing muna natin, guys. Suzy. Sasakyan ko. Para sa content. Kahit umuulan. So tinigil ko muna kasi muulan. Muulan. So ma-discover ako, guys. Very thankful tayo sa technology ngayon. So meron ako dito, as you can see. Try natin. Ito, guys, check this out. So, full Chinese yung manual. So, hindi natin mabasa. Ito yung solusyon. Tcharam! So, pag red na is, it means that less than 20% na yung battery. So, yun. Yun pala yun. Gawin na tayo. Ating Fury 125. So try natin. So lagay natin 33. So yung hindi daw pag blink yun yung, so try natin flat to ata. Check.
So skip ko, automatic nag-turn off at 33 kasi 33 yung segment ko. So try natin sa front. So lagay natin 30, 31, 30. Yan, nag-stop agad. So, goods. Yun, tigas. Tigas na. So, approve. So, SRP nito is 1,500 to 2,000. Hanap lang kayo sa Shoppee ng kung saan mas mura or Lazada. So, yun lang.